Ganito yung setup ng mesa natin ngayon. Dito tayo nagtatrabaho. Ito yung sa kabila. Diyan naman yung pwesto niya. Parehong gawa lang sa mga retasong board tsaka mga naipon nating slotted angle bar dati. Nire-reuse lang natin to kaya halos wala masyadong ginastos nung binuo natin tong dalawang mesa na to. Ayos naman siya pero kung tutuusin, marami ng mga pwedeng tanggalin na hindi naman na kailangan. Mapapansin nyo, maliit lang din kasi itong kwarto. Diniskartehan lang talaga na mapagkasya to dito. Ngayon, i-overhaul natin lahat. Try natin gawing mas simple na lang. Tsaka para maiba naman, di ba? Meron din yung epekto na ganado ka ulit pag bago yung setup. Kalas na ulit lahat ng mga to. Ito yung mga pinagtagpi-tagpi lang natin nun. Kinaganda rin kasi ng mga slotted angle bar. Ang dali lang yung baklasin tsaka buuin ulit. Puro nuts and bolts lang to. Tapos dahil sa mga corner plates, halos wala doon agad to yung i-assemble mo. Yan. Baklasin lang natin lahat tapos tsaka natin ilatag pag nakalas na lahat. Mas makakadiskarte kasi tayong bumuo ng idea kung kita natin kung ano yung mga meron tayong pwedeng gamitin para bumuo ng bago. Kung may idea na, sketch natin sa papel para mas madali nating makita. Tamang sukat-sukat para siguradong pantay, naka-align lahat. Sana lang umubra tong binabalak natin. Kinaganda naman din kasi sa slotted angle bar. Kung magkamali ka man, pwede mo pabaguhin kasi nga tornilyo lang lahat. Para ka lang naglalaro ng Lego. Plano natin ipag-combine sa isang long table yung kinalas natin na dalawang mesa. Ito na yung frame niya, yung mga platform. Ganun ulit dahil retaso lang tagpi-tagpi ulit. Konting tabas barena para maisalpak ng maayos. Pag nakalagay na lahat, ganito na ang itsura niya. Ito na ngayon yung bago nating setup. Magkasama na kami ngayon sa isang desk. Sa gitna yung shared Windows laptop. Tapos kanya-kanyang spot sa magkabila. Kung ano na lang talaga yung saktong area na kailangan para makapag-work. Wala nang kahit anong extra. Tapos dito sa kabilang side, andito na lang lahat ng mga to para nakahiwalay yung mga panglibangan. Ayan. May nilagay nga pala tayo dito. Maliit na mesa. Ayan. Natutupi siya. Bubuksan mo lang pag kailangan. Meron siyang quick release dito. So, madali lang siyang iangat, ibaba. Dahil nga limited na lang yung desk space natin, at least may maliit na extension dito para sa snacks, or pag mag-makeup, magbabasa, magsusulat. Angat lang to para may extra patungan. Kahit anong kailangan mong ipatong sa kahit anong klaseng sitwasyon. Tapos pag tapos na gamitin, baba lang para hindi nakahambalang sa gitna pag di kailangan. Dito na tayo naglagay ng storage sa ilalim. Out of sight pero madali pa rin kunin, accessible pa rin. Yung mga wirings, pa-projectin natin next yan, susunod na mga araw. Tapos naglagay din tayo dito ng cup holder, lalagyan ng kahit ano dyan. Tapos naglagay din tayo dito ng parang release na pwedeng patungan ng cellphone kasi pag nakahiga or pag matutulog, wala na kasing corner table So yung mga gadgets, mga cellphone, dito na lang siya ilalagay. Yung kanya-kanyang spot namin, yun nga, sakto na lang sa isang slot. Mas maliit pero mas maaliwalas na kaysa dati. Wala nang mga anik-anik na nakakalat sa gilid-gilid. Mukhang mas makapag-concentrate na kami na ito magtrabaho. Charger, may nakadungaw dito ng mga kable. Yan, so maganda rin sa slotted angle bar, meron ka ng suksukan dito. Yan, para sa Android, para sa mga accessories gaya ng wireless earbuds, ganyan, china-charge na Type-C. Itong Windows laptop nga pala, nagagalaw-galaw to. Pwede ipihit kabilaan. Pwede rin taas, baba, depende kung sinong gumagamit. Pareho kasi kaming naka-Mac, kaya ito yung backup namin na Windows kung kailangan. Tsaka pang background music na rin pati, tsaka video. Dito sa kabilang side, hiniwalay na natin lahat to dito. Ayan, pag manonood or maglalaro, para nasa isang side na lang yung pang-entertainment lang. Yung mga saksakan, ganyan muna siya pero paprojectin din natin ayusin next time. So yung mga natirang
slatted angle bar tsaka MDF boards. Diyan natin ginamit. Muting ako kumasya ba yung tira pero makipot na lang naman yung kailangan kasi ang habol natin yung ganitong naka-align lang sa pinto. Manipis lang. Para maluwag tignan. Itong TV napapaling-paling din kasi nga yung mount niya parang elbow. So pag nakahiga ka na or dyan ka sa kama nakapwesto, pwede mo tong itutok mismo sa'yo. Yan, or pwede rin sagad talaga na tutok sa harap mo. Yan, para todo talaga yung pagkakahayahay pag nakahiga dyan. Depende, pwede rin nakapaling dito sa kabilang side. Pag nakapwesto dito, kung hindi naman trip humiga, tapos saktong naka-sit back, relax, and enjoy ka lang dyan. Meron namang mesa patungan ng drinks tsaka snacks habang nanonood, or pwede rin habang naglalaro, yan. Or pwede rin habang nagkakaraoke. Saktong one-son lang habang nag-work, tapos balikan mo na rin yung ginagawa mo. Pero yun nga, at least mas maayos na yung separation ng mga bagay-bagay dito sa ganitong setup. Mas maluwag, less is more, ika nga nila. Mas nakaka-productive na yung ambience pag nagtatrabaho. Mas maganda na rin yung vibes kung naglilibang o nagpapahinga. Kung trip nyo din mag-renovate ng pwesto nyo dyan, sana kahit paano nakatulong to makapagbigay ng konting idea. Comment lang kung sakaling may gusto kayong tanong or kung may idea kayo na gusto nyo rin i-share. Yung umabot lang kayo manood hanggang sa part na to, maraming salamat na agad. Ciao!